Hi guys! Welcome back to our channel. So, galing po ako ng palengke. Bumili ako ng gatas ng mga piglet. Ito yung nabili ko. Pork o milk. Kaya lang, kinakabahan na ako kasi mahal pala yung gatas nila. Mas mahal pa sa gatas ni Lian. Tsaka ang liit lang ng laman. Kinakabahan ako. Mabubuhay ko kaya sila. Pero laban lang, laban. So, pupunta kami ngayon ng tuburan kasi kalawang araw ngayon ng pagpapagawa namin sa bahay. So, kita-kits tayo doon. Tigatas. Biyaan sa amudik. Kasi yung nagpapadede pag umaalis ako. Yan oh. Nag-aagawan yung dalawa. Buti masigla silang dalawa, kaya lang yung isa parang Busog na. yung isa oh, Matamlay. siya. Silang dalawa masigla. Lagi kasing inaano nila, kaya kanang iniba yung lagayan ng dalawa kasi kawawa siya, laging naiipit. Yung dalawa, sobrang likot. Na Sobrang likot ng dalawang to. Si lolo nila yung nagpapadidi pag maalis ako. Sa batoy na to, badji ani. Maliter badji. Dito mo siya. Sa batoy badji ani. may ba di ka ina o ilhan? Ilhan man tong badji. Papunta na kaming tuburan. Bumili lang muna kami rito ng alambre. Bumili kami rito ng alambre kasi naubusan kahapon. Si lolo yun. So, andito ako sa bahay na kay Milo, guys. Dito ako magluluto kasi may nagluto kasi sa bahay ni Lola. Yung mga nagtanim ng palay, dun sila nagluto sa bahay ng Lola. So, magluluto tayo ngayon ng tinulang isda. Dami ng bunga oh. Dami ng bunga yung puno nila Manoy na santol. Yan si Loloy. Nang ano nang ay bayabas pa oh. Tadang! Ay bayabas pa. Kunin ko nga to. Uy, ayun pa, madami. Pa oh. Daming bunga. Sa likod lang to ng bahay nila Manoy. Mga hinog na siya. Tadang! Hina pa tayo. Oo, sobrang laki. Ang laki niya. Oh, laki-laki niya. Oo, sobrang laki. Hinog, tas hinog na rin. Walang nakakita siguro nito kaya lumaki. Sobrang laki nung nakuha kong bayabas. Tsaka hinog pa. Hinog. Matamis. Nakakamiss yung kabataan. So, ito po yung nanay ng tatlong biik na inadapt ko. Ayan po siya, oh. 12 yung anak niya. 12 yung natira kay Manoy. Nasa akin yung tatlo. Ano man ni siya? Wala. Kawawa tong isa, oh. Matay. Wala, natumba ni siyang mama. Napakan ng nanay niya, oh. Kawawa. Silbahe talaga kasi yung nanay niya, eh. Sobrang maldita. Gumagawa sila ng ano guys, yung pamposte.
binubuo nila. Triangle lang yung binuo naming poste kasi ano, di na afford yung kabilya. Hi ulit guys! So, mega shout out pala kay Ate Rio. Hi Ate Rio! Salamat po sa binigay mo. Nagustuhan po siya ng asawa ko tsaka ni Lian. Gustong gusto niya po yung damit tsaka yung jacket. Sobrang thank you po. God bless po. Tsaka shout out din sa mga lahat ng nagsubaybay sa amin. Thank you po. Nang matapos yung pagtayo ng anim na poste. Lian oh. Kawanak, kawanak. poste. Bukas, filing sa hollow block naman yung gagawin nila. Dito na kami sa bahay. Tulog pa yung mga biik. Oh. Tulog pa sila. Mga alas 7 siguro. Iiyak na naman yan dahil magdididi. Hey mga kabayan! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. So ngayon, puntahan natin yung nagtrabaho sa sa aming bahay. Ayan pala si Lola, oh, naghakot si Lola ng tubig, magpainom si Lola sa mga alaga niyang kalabaw. Si Lola. Puntahan muna natin yung nagtrabaho sa bahay namin. So, nag-ano na sila, nag-filing na sila sa hollow blocks. Nalagyan na yung dito muna na side kasi naubusan na kami ng kabilya. So, ayun. Ito muna nga side yung nilagyan nila. Sa gilid, wala pa. Wala pa rito. Dito muna yung nalagyan nila.
So, bago ilagay yung hollow blocks, binuhusan muna nila ng semento yung ilalim. May nakalagay din sila dito, oh. Ilagyan ng ilagyan muna ng kabilya bago ilagay yung semento tsaka yung hollow blocks. So, naka na sila ng first layer. Kabayan, nasa 3 layers na sila. 3 layers na yung hollow block na na-file nila. Yung dito 2 layers pa yung dito. Ito lang yung natapos nila ngayon. Hanggang 3 layers. Mga kabayan, hanggang sa susunod ulit nakabanata ng aking video. So mag-thank you day muna si Lian. Kay kinsa ta kasakto ka mag-thank you?
sige na. Thank you ni Atria. ate. Ate. Ate, kasi pangani ah. Atria. Ate. Atria.